yan what's up triblers, at mga shooters kamusta? Kamusta po kayo? Aalagwa na nga ba ang San Miguel Beermen or tatabla pa ang Magnolia Hotshot? Sino nga ba ang magiging best player of the conference at sino rin ang magiging best import? Justin Brownlee, ang plano sa kanya ni Coach Team Cohn. Yan ang ating pag-uusapan sa video ito. Matapos mo pong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Yan po yung paglalambing kung nagugustuhan nyo ang ating video. Ito po yung sinasabing naging dahilan kung bakit nanalo. No, ito pong uh, Magnolia Hatchet doon sa Game 3. Kung saan talaga namang uh, umaalagwa sila pagdating ng kalahati ng fourth quarter. Maganda ang scoring ni uh, Aris Dionisio, maganda na iambag ni Paul Lee, maganda na iambag ni Ian Sanggalang, maganda na iambag ni Gio at yung kanilang um, import na si Tyler Bay. Pero para sa sabi nga ni Coach Chito Victolero na napigilan nila si Benny Boatright. Ang tanong naman, bakit mo napi, napigilan si Benny Boatright na umiscore ng 27 points? Para sa akin, malaki po yung 27 points. Ha? Ah. Kung talagang napigilan si Benny Boatright dito ni Coach Chito Victolero, dapat hindi umiscore, hindi umabot ng score ni Benny Boatright ng 27 big points mga shooters. Samantalang yung import ng magnolya uh, Magnolia Hatchet na si Tyler Bay ay eh, umiscore lamang ng 11 points. So sino ngayon na nadepensahan? O sabi na natin, kaya hindi siya naka kasi nga dumepensa siya kay Benny Botright. Pero bakit ang score ni Benny Botright umabot ng 27 points? So dapat mga shooters, kapag nadepensahan ng isang player, hindi dapat aabot sa double digit ang scoring niyan. 'Di ba? 'Yun ang pinakamaganda ron kung nadedepensahan mo eto, no? Para sa akin na nakikita ako siguro ang pagkakulang ng San Miguel Beermen dito ay eh yung pagkonekta nila sa outside shooting dahil hindi talaga sila kumonekta sa labas. Bibihira sila nakakapukol. Sa dami ng ipinukol ni Boatwright na wala naman defender, hindi naman ganun kaganda yung pagkakadepensa sa kanya, eh marami rin siyang naisablay mga shooters. No? Pero etong Mark Barroca talagang masadyang maganda inilaro, di ba? Tapos yung CJ Perez maganda rin inilaro dun sa kabila naman banda sa San Miguel Beermen. Kaya ngayon ang tanong, ma-masusustain uh, ba? Magiging consistent ba yung ginagawa ng uh, Magnolia Hotshot dito sa San Miguel Beermen? Pa paano ba yung kanilang adjustment dito? Same things ba yung gagawin? 'Di ba? Pigilan si Beau Pigilan ng San Miguel Beermen kasi mga shooters napakahirap ng task sa lang, napakahirap ng task ni Coach Chito Victolero. Dahil hindi mo alam dito sa San Miguel Beermen kung sino yung pwedeng pumutok, kung sino yung pwedeng umiscore anytime, kung sino yung pwedeng gumawa sa kanila. ba? Diba? Hindi natin alam kung si J. Perez makakabalik at makakalaro ng 100% ngayon mga shooters. Pero sabi nga ni uh, Benny Boutright mga shooters, ha? sabi niya dito, sabi ni Benny Boutright, there's no need to overreact. We are San Miguel Beermen ready for game four. So ibig sabihin, sabi nga ni Benny Botright, handang-handa na sila. San Miguel Beermen nga sila. Sila 'yung tinatawag na Deto 15 ni coach G, na, ni coach uh, George Gallant. Deto 15 instead of Deto 5 mga shooters. So sabi ni Benny Botright, there's no need to overreact. We are San Miguel Beermen ready for Game 4. So handang-handa na nga po itong San Miguel Beermen para kunin ang Game 4. Sana ganun katikas at matikas na depensa ang ipakita pa rin na ito pong mga bataan ni Coach Chito Victorero para magawa nila yung kanilang task dito at ma-stop ma nila. At syempre pumutok, Aris Junisio, kung sino yung mga gumawa noong nakaraang game 3, uh, sana maasahan ulit ni Coach Chito Victorero para makita natin yung matikas at magandang laban sa game 4 na ito pong uh, Commissioner's Cup Finals no sa pagitan nga po ng, ng uh, San Miguel Virmen at ng Magnolia Hotshot. Ang tanong, sino nga ba ang ma mananalo? na best import at sino sa palagay ninyo ang uupong uh, best player of the conference. Ito yung mabigat na dalawang naglalaban, si Boutright at itong si uh, Tyler Bay, di ba mga shooters? So ngayon, sino sa kanilang dalawa sa palagay ninyo ang mananalong best player, ah, uh, best import of the conference mga shooters? No Sa best uh, best player naman, nandyan si Christian Stanhardinger na, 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 na nangunguna, sinusundan ni uh, CJ Perez, di ba? So ang tanong, mananalo ba? Sino ba sa kanila mga mananalo? Para sa akin lang mga shooters, ano? titingnan natin syempre kung ano yung magandang ano dito na nilaro di nilaro. Diba? Eto katulad ni CJ Perez, nakaabot dito sa finals. No? eh, si Christian naman, hanggang semis lang. Junmar Pahardo nandyan pa rin. So medyo mabigat pa rin ang laban kasi nandyan. Scotty Thompson, Arvin Tolentino, So napakadami pong contender na magagandang ipinakita dito po sa konferensyang ito. Nandyan din si A. Uh, surprising uh, Maverick nanjan nandyan. Napasama po dito. So napakabigat ng laban ng uh, best player of the conference at best import of the conference. Calvin Optana, alam naman natin na maganda rin naman na ipinapakita sa talk and text tropang giga. So yan ang ating uh, abangan na tututukan sa mga laban ng ito mga shooters dahil inaasahan natin maganda at matikas ang ipapakita sa game 4. At puntahan naman po natin ha, ano nga ba ang plano ni Coach Team Cone para kay Justin Brownlee. Masaya nga daw po si Coach Team Cone na muli niyang nakita si Justin Brownlee na maglalaro sa hardcourt, sa loob ng hardcourt. At sisikapin nga daw ni Coach Team Cone na maibalik ang uh, kasalukuyang tikas na laro ni Justin Brownlee. Mga shooters, no? sa pagbabalik niya sa basketball, gusto nga ni Coach Team Cone na maibalik ang kondisyon at ang forma ni Justin Brownlee sa paglalaro ng basketball. Yun lang yung kanyang gustong gawin kay Justin Brownlee. Dahil alam natin, tatlong buwan na napahinga si Justin Brownlee. Nakapagpahinga sa Amerika, nakapagpagaling siya ng kanyang uh, injury. At ngayon, ikukondisyon na lang ni Coach Tim Cohn ang isang Justin Brownlee para handa ng muling isabak sa mga competition ng ating pong Gilas Pilipinas. Maraming pong salamat sa inyong panunod. Ano man po ang inyong opinyon? pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!